Muling nagkaroon po ng makabuluhang pagpupulong si Congresswoman Gina De Venecia at DSWD Secretary Rex Gatchalian kaugnay po ng mga proyektong nakatuon sa kapakanan ng ika-4 na distrito ng lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam, ipinaabot po ni De Venecia ang taus-pusong pasasalamat ng buong distrito, lalo na sa mga nasalanta ng nagdaang pag-ulan at pagbaha sa mabilis na pagtugon at pagbibigay ayuda ng DSWD katuwang ng kanyang opisina. Binigyang diin naman ni Secretary Gatchalian na mahalaga ang pagtutulungan ng pambansa at lokal na pamahalaan upang mapanatili ang kumpiyansa ng publiko sa kakayahan ng gobyerno na tugunan ang mga hamon ng panahon. Bukod dito, natalakay rin sa pagpupulong ang proyektong tutok sa kapakanan ng kababaihan, mental wellness, programang pangkabuhayan, katuwang ang TESDA at DTI. Giit ni De Venecia, ang pagbibigay lakas sa kababaihan ay pagbibigay lakas din sa pamilya sa buong komunidad. Samantala, nakipagpulong din si De Venecia bilang co-president ng Association of Women Legislators Foundation Incorporated or AWLFI. Kasama si Bulacan 4th District Representative Linabel Villarica kay Secretary Gatchalian. Kasama ang Department of Health or DOH na pagkasunduan po ng AWLFI at DSWD na magtulungan upang mas mapalakas ang mga hakbang kontra sa lumalalang problema sa mental health sa ating bansa. Ang AWLFI ay binubuo ng lahat ng mga babaeng mambabatas sa Kamara na pinamumunuan ni Congresswoman Yeda Rimualdez ng Tingog Party List bilang chairperson. Matatandaan noong pinamunuan ni Gina De Venecia ang Congressional Spouses Foundation Incorporated or CSFI noong dekada 90 hanggang noong unang bahagi ng ika-21 siglo na itatag ang ilang mahalagang pasilidad tulad ng mga Haven for Women na may 15 regional centers, the Haven for Children na may 4 na regional centers para sa mga street children at the Haven for the Elderly para sa mga inabandonang nakakatanda. Bilang Pangulo ng Ina Foundation, itinatag rin ni De Venecia ang Ina Healing Center sa Quezon City para sa mga inang naulila. Hanggang ngayon, patuloy na pinakikinabangan ang mga pasilidad na ito na nasa ilalim ng pamamahala ng DSWD. IFM News. IFM News. IFM News.